Okay, papakita natin ha. So ito, mga simpleng sakit na pero nakamamatay. Ito po yung mga i-discuss natin sa araw na to. Una-una to, ah, mababa ang potassium. Yan, pag mababa ang potassium, babantayan natin yan. Matinding allergy. Yan, may namamatay din dyan. Makirutan dibdib, syempre makabog, may na heart attack. Hingal, hirap huminga, at yung namamayat pero hindi naman nagda-diet. Yung biglang namamayat, babantayan natin yan. Ha? So, unahin po natin. Ang merong mga Pilipino, mababa ang potassium. Hindi natin alam bakit mababa ang potassium. Eh. Uh, at itong pagbaba ng potassium ay pwedeng makamatay. Mer Kahit sa ospital, marami na ako nakikita nito. Uh, palagay natin kung sobrang init, pinapawisan, mababa ang potassium. Yung iba, nagtatae, uh, pawis ng pawis, babagsak din potassium. Pero may mga tao, talagang parang pwedeng may sakit sa kidneys or pwedeng wala lang cause. Like to si Doc Lisa, medyo mababa ang potassium niya. Kailangan niya uminom ng potassium supplements. Eh. Para malaman kung mababa ang potassium ninyo, ang pinakamaganda talaga sa lahat, magpapa-blood test tayo. Mura lang ang blood test, baka 50 pesos, 100 pesos lang. Pakuha ng dugo, Papacheck potassium, makikita kung mababa. Kung mababa, kailangan ng pagbabago sa pagkain at gamot. <coughs> Pakita natin, ha? Ito ang causes, ha? Bakit bumababa ang potassium? Tignan nyo po, ha? Baka meron kayong kamag-anak. Yan, sobra sobrang nagtatae, diarrhea, kulang ang pagkain sa mga prutas, gulay, buwabagsak din ang potassium. Uh, meron mga sakit sa tiyan, buwabagsak din ang potassium. Ito po ay sobrang delikado ang mababang potassium. Yan, ah. Yung mga nagsusuka, pwede rin bumaba ang potassium. Mag sabihin, ah, nauubos yung ah, sustansya ng katawan. Eh. Yan, yung mga may... Ito po ang mga sintomas. Papakita ko sa inyo yung mga symptoms. Ah. Ang symptoms, kung mababa ang potassium, ah, yung malala na, nangihina ang paa parang walang lakas ang paa. Unang una, yung paa muna, walang lakas. Tapos yung binti, parang hindi makalakad, weakness, fatigue. Yung tiyan, mabagal ang galaw. Tapos, sa paghinga, minsan nahihirapan. Parang mahina. Kahit yung pulso, humihina din. Pero, ang pinaka-common talaga na sintomas, yung mahina yung paa, hindi makalakad. O yung abnormal yung tibok ng puso, mababa din ang potassium. Actually, itong sakit, medyo kinakatakot ko to. Kahit sa ospital, pag mayroong pasyente sa ospital, matagal tayo, siyempre sa ospital tayo lagi. Lagi ko tinuturo sa residents, huwag na huwag na huwag mong kalimutan i-check ang potassium ng pasyente. Siyempre, may blood test eh. Pag hindi mo nakita yung potassium mababa, <laughs> hindi na mo nagamot, kinabukasan pwedeng mamatay na yung pasyente. Ganun kabilis yun. Kasi yung potassium, yan ang nagkocontrol ng tibok ng puso. Sobrang taas ng potassium, masama. Sobrang baba, masama. Ang mga mga electric chair, yung mga pinapatay sa death penalty, potassium ang binibigay. Tinataas naman yung sobra. Ito, tinuturo ko sa inyo, sa Pilipinas, kadalasan, mababa. Sa init, sa sustansya, at hindi natin alam, baka meron tayong mga ibang sakit. So, yan ha. Ah, pag mahina ang paa, walang choice, papacheck tayo ng uh, ah, serum potassium. Napakadali lang yan. Ito po yung mga Pagkain mga para tumaas yung potassium. Alam naman natin, saging, di ba? Pero bukod sa saging, meron tayong mga prutas, 'yan, avocado mataas, patatas mataas. Squash, spinach, mga gulay, buko. Buko, mura lang ang buko, di ba? White beans, mushroom, saging, nakakataas din yan ng potassium. Ito po ha, tingnan nyo, ha, very healthy ito. Kaya ako, araw-araw, kailangan meron kayong makakain nito. Patatas, pati yung balat. Saging. ah dalawang saging, tatlong saging, sang araw, okay lang yan. Avocado, orange juice, ah, fish, spinach. Pero ikukwento ko po sa inyo yung pinakamahalagang tip. Ito kasi mga tip, ito yung simpleng tip. Eh. Simpleng tip na sa libro, na pag mababa potasyon, kaya ka lang saging, okay na. Pero, ito po yung mahalaga na dito nyo lang sa FB Live, mapapanood. Ayon sa mga kaibigan kung kidney specialist, kidney specialist eh, si Dr. Elizabeth Montemayor, uh, nephrologist siya. Meron ako mga articles siyang uh, nagtuturo sa akin na nagbabiral nga yung mga tips ni Dr. Montemayor. Sabi niya, sa libo-libong pasyente niyang bumabagsak ang potassium, marami sa kanila, marami sa inyo, pinapakain nito lahat mababa potassium, di ba? Ang daming symptoms. Uh, nagluloko ang puso, mahina ang paa. Pinakain niya lahat ng saging. Ayaw pa rin daw tumaas ang potassium. Bakit? hindi uh, natin masabi. Eh. Misan, may mga tao, patulad to ni Doc Lisa, kahit pakainin mo na saging, ayaw tumaas yung potassium. Ang kailangan nila talaga para tumaas yung potassium supplement. Okay? Uh, marami, uh, iba-ibang mga brands. Doc Lisa, ano nga mga brand dati? Dati, ang uso, kalium Ay, na out of stock ata yung Calium na brand eh. Uh, ngayon, k light na ang available. Di ba? k light Pero sa ibang araw, baka iba naman magiging available. So, ang pag-inom nito, kadalasan, one tablet a day. Si Doc Lisa, Doc Lisa, lika. Dito, Ah uh, ito. Ito yung itong itong babae hindi pwedeng mamatay sa mababang potassium. Nagkamuntik-muntikan ka na sa potassium mo Saka sa kasabay mo, 'di ba? Yes. Bumagsak potassium niya 3.2 na emergency room kami. Nagbayad kami 10,000. Nagloko intibok ng puso niya dahil bumagsak ang potassium niya. Bakit nga mababa potassium mo? Ah uh, may mga tao talagang Bumababa ang potassium, May lalo na eh. dito sa Pilipinas, siguro laging pawis ng pawis, mm -hmm. tapos konti lang yung kinakain na marami palang potassium. So, yeah. dapat mapagkain natin maraming taglay na potassium. So, sa kanya, ang symptoms, hindi pa nangihina? Yung puso, mabilis, tugudugudug, mm -hmm. gano'n mabilis? Uh, mabilis na tibok, uh, more than 120, gano'n. Gano'n yeah, nga, talagang lahat na dasal dinasal natin, pero nakuha sa K-Lite, ba diba? iniinom mo? Mm -hmm. So, ah? everyday na yon. Paano? Half tablet? One tablet ang mo? ah, Kulang po ang kalahating tableta sa akin. Ah, uh, one tablet is okay. One tablet a day. Wala hmm. naman masama, di ba? Okay. Wala naman. Kasi pag check natin, tama-tama lang Oo. din yung level. So, titimplahin okay. Nyo po. Ang pinakagusto kasing level ng... Thanks, Doc Lisa. Ha? Ang pinakagusto kasing level ng potassium sa katawan natin, yung gusto ng puso, mga 4.5. Eh. Mga 4, yun ang ideal. Pag mababa, maglolo ko pag mataas maglolo ko. Yan ang sabi ni Dr. Elizabeth Montemayor. Makinig kayo lahat, ha? Okay to lahat. Healthy to. Ito kinakain ko. Pero pag yung low potassium niyo ay talagang hindi makalakad, balik-balik sa ospital, kailangan nyo na nitong potassium supplement. Si Doc Lisa, yung K-Lite niya, yun ang available ngayon, one tablet a day. Sa ibang araw, sa ibang pasyente, baka two tablets. Ayaw mo sobra, ayaw mo kulang. Okay? So, yan ang tip ko. Number one, na Kung meron kayo sintomas, magpa-check kayo ng serum potassium. Baka ito lang sakit nyo, buhay na kayo. Sayang yung buhay kung uh, mamamatay na lang dahil sa low potassium. Okay? Second naman, pangalawa na tayo sintomas, na simpleng sintomas, pero nakamamatay pala. Allergy. Ha? Allergy. May tao, sa mga nakikinig sa atin, hindi mo alam, may iba-iba kasi yung ginawa ng Diyos sa atin. Eh, may iba, pwede kumain, pwede uminom ng antibiotic, pwede kumain ng manok, seafoods, uh, alimango, hindi mag-allergy. Pero may tao, pakainin mo ng, bigyan mo ng amoxicillin yung ibang tao, ito mo mamaga yung mukha. Yung iba, bigyan mo ng cotrimoxazole, talagang magsusugat ang buong katawan magsusugat, talagang hindi na gagaling yung mga sugat. Steven Johnson, may ganon. Kaya, kami sa, kaming mga doktor, maingat kami sa allergy. Hindi ito simpleng allergy na, uy, allergy, makati, ay pantal, allergy. Yan, bali, wala lang yung ganong allergy. Inuman mo lang ng lorata din, inuman ko lang maraming tubig, okay na yung ganong allergy. Itong iba, anaphylaxis, eh. sabihin, matinding allergy. Kaming mga doktor, sa chart ng pasyente sa ospital, pero kunyari may pasyente, pero yung sa chart, sa labas mismo, ilalagay ng malaking letra, alam nyo ano ilalagay namin? Allergy. Ilalagay namin allergy, antibiotic, penicillin. Do not give this patient. Kasi eh, may infection siya, bibigyan mo antibiotic, hindi eh. di mo alam may allergy. Hindi mo na itanong, eh, may allergy pala. Bawal. Kaya sasabihin niyo sa akin, Dok, anong gamot? Reseta mo sa Facebook? I-post mo? Hindi ko nga mareseta kasi hindi ko alam kung may allergy ka doon. Eh. Di ba? Baka 1% may allergy. So, ano yung sintomas ng allergy? Yan. Pakita natin. May mga tao, siyempre may allergy sa itlog, pero bihira lang. Uh, gatas, bihira lang. Nuts, shellfish, depende. Iba may peanut, pero very healthy to lahat eh. Kung wala kayong allergy, kainin niyo yan. Walang problema yan, ha? Masustansya. Pero kung meron kayo nakain, nakita niyo, nagpantal-pantal siya, o. Oh. Ganito ang allergy, oh. Namaga yung mata, oh. Kita niyo oh. Paga yung mata, oh. Okay lang kung ganyan lang, tsaka magalang sa mata. Mabubuhay pa yung pasyente. Pero pag umabot na tayo sa hingal, ito na, ito na yung mga hindi magandang sintomas ng allergy. Pag umabot na kayo dito sa coughing, inuubo na, humuhuni na, hindi na makahinga, chest pain na, uh, yung, alam nyo naman yung masikip yung paghinga, di ba? Yung, yung masikip yung may tunog eh. Parang sabi nga nila, parang humihinga ka sa straw eh. Pag hirap na hirap na, matindi allergy, dadalhin sa ospital. Merong emergency na binibigay na gamot. Ha? Kaya kung ano man ang allergy ninyo, isipin nyo sa antibiotic, sa gamot, sa pagkain, dapat alam nyo na yan. Bakit kayo nagkaroon yan? Yan ang gawa ng Diyos sa atin. Iba-iba. Eh. Uh, Iba-ibang iba talent. Yung iba, sobrang talento. Yung iba, nabigyan ng allergy. Iba-iba po. Okay? So, pag sa hospital, binibigyan ng epinephrine shots, adrenaline shots. Ha? So, tandaan nyo, ah. ang gusto ko, number one kanina, potassium nyo, kailangan normal. Ako, so far, normal naman. Si Doc Lisa, alam po na mababa, kaya babantayan natin yan lagi. Kayo, ipa check po, serum potassium. Next, kung may allergy or wala. Ako, ang allergy ko, Doc Lisa, sa mga sunblock. Pag makapal yung sunblock, namumula ako. O yung pag uminom ako na isang minsan, kung antibiotic tapos walang laman ng masyado matapang, uh, medyo parang nangangati din. So isipin nyo, kung kayo ay may ganung allergy, iwas na kayo. Ha? Okay. Ito, pangatlong sintomas. Kala mo, simpleng sintomas, pero nakamamatay pala. Apat lang itong ituturo ko. Ito na, number three. Okay? Ito, uh, masakit sa dibdib. Ito talaga pinaka-common. Number one cause of death sa Pilipinas ay heart attack. Sobra kasi common, binabaliwala natin. Sa araw, 250 ang namamatay. Pero mo, 250 na Pilipino or more namamatay bawat araw sa heart attack kumpara sa mga ibang sakit. Bakit mahirap siya gamutin? Eh, yung sintomas niya kakaiba eh. Hindi lagi masakit ng dibdib eh. Kita niyo sa babae oh. Ito yung common. Ayan, uh, masakit ng dibdib, parang may nakadagan, yan, alam mo, heart attack. Yan. Pero yung iba naman, patusok-tusok lang. Oh. Oh, heart attack na rin pala yan. Ito po, ah, ito po. Tandaan nyo to. Ah, uh, hindi to magandang sintomas. Pinapawisan ng malamig. Ah, uh, pinapawisan ng malamig. nating uh, na, tingnan mo yan. Oh. Ako nakaramdam na akong ganito. Eh. Yung mga na heart attack, bago sila ma-heart attack, one day before, one month before, parang iba yung pakiramdam eh. Parang papawisan uh, cold and clammy ang tawag namin dyan sa medical term. Malamig ang kamay, basa at parang hindi, parang walang dugo eh. Parang walang dugo. Alam mo anong cause Mahina tibok ng puso. Hindi nabibigyan ng, ng dugo ang buong katawan. Kaya kumukonti ang daloy. Kaya nagbabasa. Although, pag may nervous kayo, may panic attack, eh, pwede rin naman magkaroon ng ganitong sintomas. Wala naman sakit sa puso. Pero hindi mo masabi. Lalo na ngayon sa Pilipinas. Ito pa, oh, biglang nahihilo. Light-headed. Oh, biglang nahilo lang siya. Oh. Pwede yung heart attack na yan. Nasuso ka. Ha? Nasuso ka. Fatig. Biglang napapagod. At ito, hindi makahinga. Yan ang mga symptoms natin ng heart attack. Okay? Ang first aid natin, ngayon siguro ituro ko sa inyo, no? Paano nyo malalaman kung heart attack or ulcer lang? Yan naman ang, pro yan naman ang problema ng lahat sa atin, di ba? Ang dami sa ating may ulcer, di ba? Ang daming may GERD, gastroesophageal reflux. Ang daming mahapdi sikmura. Habi mo, okay lang yan, okay lang. Paano mo malalaman kung gutom ka lang ba? O heart attack na at uh, kailangan ng dalhin sa hospital. O, tuturo ko sa inyo yung dalawang symptoms. sa Unahin natin ang... Siguro unahin natin yung simple, yung ulcer lang. At masakit lang ang sikmura. Pareho kasing dibdib yan. Eh. Sa ulcer, syempre, ulcer mas madali gamutin kumpara sa heart attack. Sa ulcer, ang masakit, banda rito sa may sikmura. Okay? Dito, dito. Sa may buto. Meron tayong buto Dito. Pero sa heart attack, ito rin eh. Parehong-pareho din. Parehong lugar. Parehong-parehong lugar. Yung heart attack, hindi, hindi talaga sa dibdib sa taas, sa sikmura din. So, parehong lugar, ulcer at heart attack, sikmura. Pero sa ulcer, kadalasan, may maasim na lumalabas dito. Kasi ulcer ay eh, acid eh. So, may umaakyat na acid dito na maasim, parang malapot na laway. Plus sa ulcer, mula sikmura, aakit din sa dibdib eh. Aakit yung asido. Eh. 'di diba? Sa GERD aakyat din 'yan. At sa ulcer at mga sakit sa tiyan, kadalasan yung nalilipasan ka kumain, paggutum uh, paggutom na gutom, masakit, tapos pag kumain minsan nawawala. Yan ang ulcer. Tsaka yung ulcer, uh, matagal, pwedeng isang oras, dalawang oras, masakit pa rin. Diba? Ganyan ang sintomas ng ulcer. Pangalawa naman, sa heart attack. Sa heart attack, ang timing malalaman nyo. Ang heart attack, sasakit ito or mahihirapan kayo kapag napagod kayo. Kapag napagod ito. Yan. Tingnan nyo ang puso sa heart attack. Ha? Ang dami na heart attack ngayon. Eh. Actually, nakakatakot talaga. Eh. Yan, yan, yan. yan ang arteries natin. Ha? Hindi to normal. Barado yan. Uh, puro mantika kinain. Puro lechon kinain puro crispy pata at fried, eh, no? nag uh, ipon, ipon yung mga mantika, at sigarilyo, nagbabara. Okay? So, yan ang nangyayari sa heart attack. Kailan ito sasakit ang puso? Okay? Sasakit itong puso nyo, sasakit yan kapag napagod ka. Napagod ka. Kasi pag napagod, bibilis. Eh. Kunwari, umakyat ka ng LRT. Yan. Tapos, sasakit ang dibdib. Tapos pag nagpahinga, nawawala yung sakit sa dibdib. Lalakad ulit. Pag naglakad ng malayo, napagod, sasakit na naman ang dibdib. Puso yun. 99% puso na yun. Kung may history kayo na smoking, naninigarilyo kayo, may high blood, may diabetes, medyo above 30, 40 years old, malamang puso na rin yun. Diba? Kasi may risk factor na eh. Sigarilyo, uh, alak, high blood, diabetes. Tapos pag napagod, sumakit, malamang sa puso na yun. Tsaka parang dinadaganan. At yung sakit sa puso, ililinaw ko ah. Secret to eh. Between 5 minutes to 15 minutes lang. Sa limha mula 5 minutes hanggang 15 minutes lang ang sakit, tapos mawawala na siya. Pinakamatagal 30 minutes. Pag sinabi mo sa akin, Doc Willie, ang sakit sa dibdib ko, ah uh, 10 seconds. Ay, hindi sa puso yon ah uh, hindi 10 seconds ang sakit nito eh. Doc Willie, ang sakit sa dibdib ko, tatlong oras. Ay, hindi na rin sa puso yon Baka uh, nag-away kayo ng boyfriend nyo, ibang problema na yun. Muscle pain na yun. Muscle pain. Pag ito, sumasakit ng dibdib, muscle pain yun. Ito, yan. Ginagalaw. Galawin nyo. O, sumakit eh. eh buto yon sa muscle yon Isa pa. Ihawakan eh, nyo. Saan masakit? Mo. Kung may ituturo nyo na isang daliri, ah, dito, dok, masakit. Ito, ito itong tong, tong, uh, buto. Itong buto masakit. Pag maturo mo ng isa, hindi na sa puso yan. Sa buto yan. Eh. Ang sa puso, sa loob. 5 to 15 minutes, nasa loob, parang dinadaganan, hindi mo maituro. Yan ang heart attack. Nababantayan natin. Paano iwas sa heart attack? Simpleng-simple lang. Pero ulitin ko lang, ha? Simpleng simple lang kasi ito number one killer natin. Gamutin ng high blood. Paano gagamutin? Iinom tayo ng gamot. Ha? Kadalasan gamot. Tinuro ko nga sa inyo, ay eh, amlodipine lang eh. High cholesterol, ah, Diabetes, ginagamot. Sigarilyo, babawasan. Yan, talaga tigil na. O, oh, unhealthy diet, tsaka exercise. Meron nga kaming kinuhang bagong empleyado eh. 50 years old siya, naninigarilyo siya. Tapos ang blood pressure niya sa akin, 170. Alam ba blood pressure, dog Lisa? Parang 170-100. Sabi ko, tatrabaho ka sa akin, 170-100. Naninigarilyo ka. Alam nyo na, ang doktor kami. Binigyan kala lang amlodipin, 5 milligrams. After 3 days, nagsabi sa akin, Dok, ang ganda ng gamot. Ang sarap ng pakiramdam ko sa amlodipine, parang batang-bata daw. Tawalahan na daw yung sakit na ulo niya. chineko BP, 130 over 80 na eh. Magic na yung amlodipine eh. ba? Diba? So, maganda yung amlodipine for 97% of patients. Sa inyo, 97% effective siya. Pero may 3% na baka magmanas, baka hindi bagay. na uh, sa umpisa din, medyo sumasakit ang ulo. May mga first two days, may ganong nararamdaman. Pero afterwards, gaganda na pakiramdam nyo. Okay? Tapos, yung sakirot ng dibdib, ito rin ang binabantayan natin. Palpitasyon. Hindi lang masakit ng dibdib, ay palpitasyon ito. Makabog. Yan, ang bilis ng kabog. Oh. ECG yan, eh. ang bilis ng kabog. Ako, meron din akong kabog sa dibdib. Uh, meron akong konting mitral valve prolapse. Ang ah, nakita namin sa 2D echo. Pag ang kabog nyo ay simpleng uh, simple yung kabog lang, hindi naman kayo nahihilo, okay lang siguro. Pero pag nahihilo, pag nawalan ng malay, ito po ah. Lahat na nakikinig sa aking mga sa FB Live, kung meron kayong kakilala, kaibigan na nawalan ng malay, loss of consciousness, kailangan talaga pa-check sa doktor. Hindi pwedeng hindi. Pwedeng nagdadrama lang, kunwari nag, uh, nawalan ng malay, pero bihira lang yun eh. Pag nawalan ng malay, ang iniisip namin agad, nagloko yung tibok ng puso. Nagloko. Bumilis. At nagkulang ng dugo sa utak, bumagsak siya. Delikado po yun. Kasi pag hindi nagamot, may namamatay. Okay? Tapos, uh, ito po ah. Kanina lang kasi galing ako sa isang lecture eh, o na uh, basic life support. Eh. Paano nyo malalaman kung ang isang tao, buhay pa o hindi. Actually, hindi yan simple. Di ba? Meron kayong aksidente na kita, nakahiga yung tao. Uh, tulog lang ba siya? Buhay ba siya? Ang iba ang ginagawa, i check yung pulso dito. Di ba? Iba, che-check pulso dito. Pwede rin, pero hindi siya 100%. Yung iba, pulso, may pulso din dito. Ako, ako hindi ko chine-check dito. Eh. Ang number one na pulso na chine-check ko, ang pulso sa leeg. Ito, carotid. Pero isa lang nga hahawakan nyo, kaliwa o kanan. Ito po. Itong pulso ang hindi nawawala. Habang buhay ang tao, never nawawala ang pulso sa leg. Pwede nyo hawakan yan. Pwede nyo hawakan, pero isang kamay lang ang panghahawakan nyo, mga 5 seconds lang, yan yung pulso. Hindi yan nawawala. Pag nawala ang pulso, uh, patay na yung tao. Kasi, yung pulso sa ibang parte, pwede mawala. Ang pulso sa leg, hindi mawawala. Alam nyo bakit? Number one ang utak eh alam ng katawan, mawala na lahat ng dugo sa ibang kaya nga namumuti ang kamay mismo mawalan ng dugo, okay lang yan, wag lang mawawala ng dugo ang ulo. Pag nawala ng dugo ang ulo, collapse pa tayo yung pasyente. So, carotid, yan ang na sinacheck natin. Okay? Para malaman. Ngayon, uh, second to the last slide, paano malalaman kung masama yung uh, palpitasyon ninyo? Okay? Siyempre, sasabihin na iba, ipacheck mo, ipacheck sa doktor. Alam naman natin, mahal magpacheck, mahal ang 2D echo, mahal ang halter. Abutin kayo 3,000, 5,000, papasa Diyos na lang natin. Uh, pero, bago tayo mabot may shortcut ako para sa inyo. Naisip ko yung pang mahirap style eh. Pag ang palpitasyon nyo nandito sa kaliwa, pwedeng hindi magpa-check up. Para sa akin na, Dito, Ititipirin natin pwedeng hindi magpa-check up pero pag ang palpitation nyo sa red kailangan magpa-check up okay dito sa kaliwa pakita mo na natin yung okay ang okay dito ibig sabihin normal ECG mo tsaka normal ang X-ray mo Parang X-ray mo okay naman ECG mo okay naman tapos wala kang history walang wala sa pamilya mo na heart attack wala kang tatay, kamag-anak na namatay ng maaga, ba? Diba? Parang healthy ka naman, wala ka namang mga, hindi naninigarilyo, yung x-ray mo, okay naman laki ng puso, ECG mo, okay naman. Uh, misa minsan may pagkabog-kabog lang, tingin namin, maliit ang chance ang mamatay yung patient pag nandito ka. Low risk eh. Low risk siya. Okay? So, pag nandito kayo, wala tayong budget, Sige, di kahit ano muna, ingat-ingat lang. Bawas sa kape, bawas sa stress, bawas sa sobrang pagod. Okay. Ngayon naman, ito yung kailangan magpa-check up na kahit walang pera, wala tayong choice. Eh. Kasi baka tagilid. Ito may pula. Pag yung nawalan ng malay, ito po yan, eh, syncope. Syncope is nawalan ng malay. Ano? Ah, choice tayo. Pag yung puso may sira, a heart enlargement, ang malaki ang puso, ay, hindi na maganda. Malaki na ang puso, mahina ang puso, may kabog pa, ay baka biglang mamatay. Ito po, sudden death to eh, SD. Sudden death. Yan. Refer to cardiology ASAP. ASAP is as soon as possible. Oh, sabi na iba, ASAP always say a prayer. ASAP din, di ba? Tapos, may pa ako napakalagang tip. Napakalagang tip, uh, hindi nyo ito marinig siguro sa iba. Alam ko sinasabi sa inyo, sino mahilig mag-jogging, mag-running, mag-triathlon. Di ba healthy yan? Healthy. Kaya lang, meron na nakikita ngayon na nababalita, mar marami-rami na ang namamatay habang nagmamaraton. Sa US nababalita. Dito sa atin, bawat triathlon dito na event, may isa namamatay, mamatay, may dalawa na mamatay. At ang mga namamatay, tatakbo sila ng mga 10 kilometers, 20 kilometers, di ba? Ang mga namamatay, walang high blood, walang diabetes, hindi naninigarilyo. Healthy talaga sila. Healthy sila. Tumakbo lang sila ng 20 kilometers, doon bigla namatay. At usually, edad 40 pataas. Ano ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito, para sa akin na, ah, uh, baka ibang doktor, hindi pareho ang opinion. Pero para sa akin, basta above 40 years old ka na, kahit healthy ka pa, hindi ka naninigarilyo, wala kang bisyo, talaga mabait ka. Pero pag yung katawan mo, tinakbo mo ng 20 km, nang jogging ka ng tatlong oras, talagang merong bibigay. May bibigay. Bakit bibigay? Eh, pinagod mo masyado yung normal na puso. Hihinto na lang siya. Ang dami niyan. Yung isa nga, pinilit tapusin niya yung finish line. Sabi niya, lapit na, finish line. Naabot niya yung finish line. Pag abot ng finish line, namatay naman. Parang kotse. Ang kotse, kaya tumakbo ng 100 kilometers per hour. Pero kung yung kotse, kahit bagong bago, patakbuhin mo niya ng 160 kilometers per hour. Sobra bilis. Kita mo, kahit bago pa yan, may ilang kotse yung bibigay. Kasi sobrang bilis si. Eh. Ha? Huh? So, yun lang, common sense lang. So, common sense lang tayo. Pag sobra talagang, uh, paano yung ang daming nag invite sa akin, Dok, mag ka, 10 kilometers, 20 kilometers, ang sarap-sarap. Pwede mag-exercise, wag lang sobra. Wag nyo sobrahan, wag nyo pilitin yung katawan na ninyo kasi baka bumigay. Eh. Okay lang mag-exercise sa tamang-tama. At ang last tip, ang last tip ko na lang, na simpleng sintomas pero nakamamatay ay namamayat. Okay? Masabihin, hi, kamusta ka ngayon? Ah, parang namamayat ka. Dapat ba masaya? Oo oh, nga, pumapayat. Pero siya namamayat ka. Kaming mga doktor, oras na may makita kaming pasyente o tao na namamayat at hindi nagda-diet. Hindi siya nagda-diet. Biglang namayat siya ng 10 pounds. Lumit yung mukha isa agad iisipin mo. Uh, iisipin namin, baka may cancer. Di ba? Kung walang cancer, di mas maganda. Kung hyperthyroid lang siya, maganda. Kung, kung may problema siya, namayat siya, okay lang yon. Tignan nyo yung mga iba, like yung, siyempre, favorite natin sa YouTube, di ba? Si Will Dasovich. Napapansin natin sa videos, papayat siya ng papayate, eh. Kala natin, okay lang eh. May natin, may colon cancer, batang-bata. Bata. So, kayo dyan na nakikinig, kung meron kayong kakilala o kayo namayat kayo ng 10 pounds na hindi kayo nagda-diet, pa-check tayo sa doktor. That's a talagang uh, malaking senyales yun na posibleng may cancer. Huh? Hindi sa tinatakot ko kayo kasi gusto ko nga natin na maagapan natin maaga para humaba yung buhay, para gumaling kayo. ba. Diba? Uh, kung nandiyan naman, eh, may choice naman tayo, ba't hindi natin naagapan? Di ba? Kung talagang wala tayong choice, talagang papasa Diyos natin, wala tayong magagawa. Pero kung kaya naman, nakikinig mga sa FB So, namamayat ng 10 pounds, tapos uh, walang dahilan, pacheck tayo sa doktor. Baka makuha natin na maaga yung sakit, mas madali ang gamutan. Ito na lang last slide ko, silent killer disease, you must know. na tinuro ko sa inyo, sabi ko sa inyo, cancer, di ba? bigla na lang na mamaya at walang dahilan. Yan no, heart attack eh, no, silent killer 'yan. Diabetes kasama sa silent killer. Pati ito, high blood pressure kasama sa silent killer. Okay, sana nakatulong itong first part natin, naglisa. Ah, uh, tapusin ko na 'to. Uh, salamat po sa pag-like, salamat sa pag-share at gagawin natin lahat para matulungan kayo.